You say it now, bebe. Mabuhay, Pilipinas. Go. Mabuhay, Pilipinas! Ako po si... No, you say what's up sa inyo dyan. Mabuhay, Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ito si Dwayne Muli at ako si Shanta. Yay! Am I your diwatang asawa din? Yes, ladies and gentlemen, welcome to another Dwanta vlog. In this vlog, ipapakita namin sa inyo kung gaano kaastig ang condo namin. Wow, mayabang. Ito ang isang condo tour. We're gonna show you where we live. Well, I mean, what we live in. Hindi where we live. So, dito kami sa Mandaluyong mismo. Okay? Pero sa labas kami, hindi sa loob, ha? Pagkatapos ng kasal namin ni Shanta, dito kami tumira. This is where we've lived ever since we've been married, diba, bebe? For a married couple, a condo this size is very, very ideal. We'll show you how we've arranged all that stuff. Marami kasing gamit ni Shanta nakakaloka. Kunti nga lang yung gamit ko compared sa ibang babae. Tingnan nyo mamaya kung gaano kadami ang gamit ni Shanta, nakakainis. Alright, ladies and gents, let's play the Dwanta intro song, Love You, and let's get this party started. Alright. Beautiful, shine like a star. Hello, welcome to the Dwanta house. Dwanta Condo. Pasok. So, pagpasok nyo, ito yung una nyo makikita. Yung kitchen namin. So, yung kitchen namin, 1, 2. This is the counter. Is this the counter? Oo nga. And then, we have the stove. Tapos, it's an oven. Ginagamit mo ang oven, Shanta? Never Marunong pa. ka ba gumamit ng oven? Marunong, pero hindi ako nagluluto. Ito yung ref namin, kasing height ko siya. Okay, Shanta, let's show them what's inside the cupboard. Tingnan mo to, Shanta. Catch the latest flavor from the 7 seas. Wow! Ano ba to, Shanta? Secret! Wow, pamaskohan mo ba sa akin? Buksan natin to. Ready? 3, 2... May bagong flavor ang Piattos! Piattos Spicy seafood flavor! Yeah! In celebration of the new Aquaman movie. Shanta, kain na tayo. Wow! Piattos Spicy seafood flavor! Ayan! Piattos is one of my favorite Filipino snacks ever. Okay? I have never ever had spicy seafood flavor before. Okay. Spicy seafood flavored Piattos, ladies and gentlemen. Ay nako. I'm just a chip standing in front of a chip. Bagay pala ang suot natin sa Piattos, no? Blue na blue. This is one of my favorite flavors yet. Mahilig talaga ako sa spicy. Oh, ano? Sa province, mas maganda pag bahay, di ba? Pero pag sa Manila, para sa akin, mas okay pag condo. Saktong-sakto yung space namin dito, di ba? It's perfect for 2 people. Kapag condo kasi, parang malapit ka sa lahat. Malapit ka sa mga mall, sa mga school, ganon. Everything is walking distance. Busy ka kumain ng Piattos, no? Kadalasan madaldal ka ngayon tahimik ka kumakain ng Piattos. Alright, ladies and gents, let's continue with our condo tour. Across from the kitchen, ito ang CR namin. Ayan. Ayan, ang ganda ng CR, no? Yun. Yung mirror. Tsaka yung sink natin. Yung CR, tsaka yung shower. Ayun, no? Ito yung shoe rack namin. O, tingnan nyo, ang daming sapatos ni Shanta, no? 2 rack lang sa akin. 1, 2, 3, 4. 4 na rack kay Shanta. So, pagpasok nyo galing ng CR at saka ng kitchen, we have the bookshelf. Yay! So, we have eto, mga boxes siya. Nandyan yung mga pens, ganyan, mga papers. Dito yung mga plaque ni Dwayne. Tapos ito etong box na to, sa akin to, lahat ng mga papers ko na hindi ko ginagamit, tsaka mga files, dyan ko nalagay. Ito yung box ni Dwayne. The 65-year-old na accordion. Tapos ito yung
books ko. Pero ito lang yung books ko dito. Nasa e-book lahat. And then on the top of the shelf, we have my bags. Bag collection ni Shanta. Addict sa bag yan. Ay, ano ka? Ito, vintage yan. So, 1970s, ang mga bags na to, mas matanda pa to sa akin. Wow. Kasi matanda ka naman talaga, no? Yeah, 34. So, now we come to the dining area. Wow. Yung dining table namin, ganyan lang siya. Na-push na siya dyan kasi dahil sa mga boxes dito. Ano yung nasa box na yan, Shanta? Merchandise natin, no? No. Ayan. You're beautiful. And now we are on our couch. So, ito yung couch namin. Black lang siya. Tapos, we have the baby duck. Baby duck na bigay ng Ahern family. Mirror, mirror on the wall. Who's the fairest of them all? Pala. And then, this is where we keep our tripods and mga lights para Yun. sa shoots. Ang gulo, no? Magulo yan. Over here, we have the queen size bed. Kasi, queen ako. Si Dwayne sa sahig na tutulog. Ayan. Shanta is the Reina kasi she hogs most of the bed, no? Hindi ikaw kaya. Here we have the wardrobe. So, Yes. eto, yung wardrobe, huwag nyo nang tingnan. Buksan natin yung wardrobe. Sige na. Sige na. Sobrang daming gamit. Ito yung gamit ko sa side na to. Hindi yung gamit Ito yung ko, gamit ni tingnan mo, Shanta. Ito din yung gamit ko. Kainis. Tapos sa labas ng condo, tadan! Yan. Traffic sa EDSA. Ayan. So we can see the traffic on EDSA every day. Like meron kaming appointment, we can just look out the window and see, gaano ka grabe ang traffic sa EDSA. Ganun. Kung gusto nyong malaman ang state ng EDSA, mag-message lang kayo sa amin. Parating maganda ang sunset sa Pilipinas. Sobra. Kasi nandun po ang Manila Bay. Okay? From that angle there. Nandun yung Manila Bay. So, yun yung pinakamagandang sunset. Sa buong mundo, di ba? Golden Shanta? sunset. So, ito po ang condo, ang Dwanta Condo. Masaya po kami dito sa condo na to. When we have a baby, however, we'll have to move somewhere else, no, Shanta? Hindi, Para may space pa tayo. Hindi, kasi yung baby maliit lang naman, hindi naman kailangan. Alright, ladies and gentlemen, maraming salamat sa panonood. Kita-kits sa sunod na video namin ni Shanta. Ayun. Bye-bye, Shanta. Bye-bye, everybody. Bye-bye! I pray the